pamahalaang hindi mula sa Diyos. At ang Diyos ang nagtatag ng mga pamahalaang umiiral. Kaya nga, ang lumalaban sa pamahalaan ay lumalaban sa itinakda ng Diyos. Ipanalangin niyo ang mga hari at mga may kapangyarihan para makapamuhay tayo ng tahimik at mapayapa na may kapanalan at tamang pag-uugali. Mabuti ito at nakalulugod sa Diyos na ating tagapagligtas. Naway sabayan ninyo ako sa panalangin ito. Dakilang Diyos at Ama, dahil ikaw ang nagtalaga ng aming pamahalaan upang pamunuan at isaayos ang aming sambayanan. Ipagkaloob mo sa puso ng aming pamunuan na kanilang gawing gabay ang iyong banal na salita sa paglikha at pagsasakatuparan ng mga batas na may buong katarungan. Iyo silang gabayan sa araw-araw nilang pamumuno at pamamalakad sa aming bayan na kanilang mabisang matugunan ang mga pangangailangan ng mga mamamayan at malutas ang mga maraming suliranin ng aming lipunan. Amin ding hinihiling na sila ay iyong bigyan ng pagkakaisa at katapatan sa pagtataguyod sa magandang kinabukasan para sa bawat mamamayan upang sila ay laging handang isauna ang kapakanan ng isang bayanan. Naway kanilang bigyan ng katarungan ang mga mahina at walang lakas at huwag payagang maakyat ang mga mahirap at pangalaman. Sa araw-araw, pangalagaan nawa nila ang sambayanan at kanilang iligtas nila sa kamay ng masasama. O Diyos, inyong patuloy na palapitin ang kalooban ng aming mga pinuno sa iyo nang sila ay makapagpamahala na may tunong at integridad at may busilak na puso. Naway sila ay magsilbing modelo ng magandang asal, katapatan, pagtsatsaga, pagkakaisa, katuwiran at pagmamalasakit sa kapwa. Ayon sa iyong kahabagan at kapangyarihan, sila ay iyong pagtibayin sa pagharap sa anumang mabibigat na hamon o suliranin na maaaring dumating muli sa aming bayan. At iligtas mo kami sa lahat ng pangalan. Ipagkaloob mo na maharap namin ang anumang hamon ng mapayapa at buo ang loob dahil ikaw ay kasama namin. Iyong pagpalayan at nagagaan ang aming kapayanan ay pagkikin mo sa magtatangkang nakawin o sirain ang aming kapayapaan at kalayaan
responsibly. Number one from Mega Mega. S-O-O-L-E. You're on the spot. Attorney Mac, ano bang inyong tip para sa ating mga senior citizen na nakikinig? Yes, ang ating tip para sa mga seniors, yung ating nanonood, lang patuloy na pagpunta. Huwag natin sasabihin matanda na tayo. Sabihin lang natin may edad na. At ang patuloy natin pamumuhay sa legislesyo, dapat tayo magkaroon ng tungkulin at patuloy pa rin natin aalagaan ang ating sarili. Huwag natin hayaan na ang edad natin ay huminto na ang pag-ikot ng mundo sa ating buhay. Kailangan maging aktibo pa rin tayo tulad ng palagian nating exercise na lagi kong sinasabi sa inyo at ang pagkikama natin sa ating mga kaibigan. Huwag natin kalimutan ang magbasa o makinig sa mga bagong balita upang lagi tayong updated sa mga nangyayari sa ating paligid. Kung mayroong mga seminars o courses tungkol sa mga paggamit ng internet o modernong kagamitan, mag-attend po tayo dyan. Tungo tayo sa ating mga kaibigan na marunong sa mga gamit na ito sapagkat marami sa ating mga kapwa citizen ay mga eksperto sa larangan ito ng internet o modern technology. Maniwala tayo sa nakita natin mga lakas sa loob ng ating isipan at siyak na ang ating edad bilang citizen ay handa na patuloy natin pagpuntaan. Alam mo maganda yung attorney Mac, kasi dati, kapag nag-invest ko dito yung TESDA, di ba meron sila mga kurso, ganyan. Ang nakakatawa may mga senior citizen na nagtatanong, ay senior citizen na ako, pwede pa po ba ako mag-enroll sa TESDA? Gusto ko matutulong ako, o matutong pag-isipan ko. Ay, sinasabi lagi ng TESDA, wala pong age limit ang pag-aaral. Di ba kung gusto nyo matuto, wala pong hagdan. Yes, tama yan. Kapulad ng inyong lingkod, ako patuloy pa rin ako sa pagbasa. Pag ating pag-usap sa mga batang abogado.